kabit ko na siyang vertical stud. So pagitan na ito ano ba? 60. Tapos yung vertical niya, vertical stud niya 60. Pero yung horizontal ganun din, 60 din. Pero siyempre pagdating sa bintana, iba na yung sukat ng height. Pinaka-pasamahan na niya siguro 80, 800 mm. Tapos 120 yung height ng bintana. So ang ginawa ko rito, yung pinakapit ko siya ng ginamit ko yung anchor bolt. Ayan, kita niya yan. Anchor bolt yung ginamit ko pang kapit. Tapos yan, anchor bolt siya sa taas. So para matibay yung anchor bolt ko. Pati dun din sa may anchor bolt din. Kaso yung sa bandang taas hindi na anchor bolt yan. Screw na lang yan na pang metal screw ginamit ko.